So, punta muna kayo sa Play Store and search ninyo ang VPN Monster. At tapos, unlimited free VPN Monster, siya yun. Ngayon sa akin naka-install na, kaya i-open ko na. Sa inyo, kapag na-download nyo na, wait nyo lang ma-install, saka nyo i-open. Ayan. Kapag na-open na yung VPN Monster, click nyo lang yung world symbol dito sa bandang to at pumili kayo ng country kung saan nyo gusto. Sa akin, United States or New York, yan ang pinipili ko. Wait nyo lang, ayan. Kapag connected na, puntahan nyo na yung YouTube. Guys, okay na. Balik kayo dun sa paliliparan yung Premiere. Click nyo yung Super Chat or Super Sticker. Tapos pili kayo kung magkano. Yan, type kayo ng message. Ayan. Ayan. Ngayon, this is only exclusive for credit card holders. Ayan. Or PayPal. Ayan. At pagka mamili kayo kung saan gusto, kung may credit card kayo or sa PayPal, ngayon click nyo lang yung buy. Then saka nyo na ilalagay yung credit card number nyo dyan. And you have to put the required fields para ma-approve yun. Ayan. Tapos, yung sa United States, kailangan yung zip code dyan, ilalagay ko na lang sa bandang description box below, sa description box below kung ano yung number na ilalagay nyo dyan. Ayan. Tapos, buy. Ayan. And click buy. And ayan, i-require na yung touch fingerprint or use password. Sa akin, okay na yung fingerprint ko. Tapos, ayan, dismiss. Let's wait for it. Ayan na, nandun na. So guys, ganun lang kadali para sa may mga credit card. Sa VPN na yun, Monster VPN. And kung hindi naman kayo pwede rin kung wala kayong credit card, pwede rin gamitin ang GCash. At kung paano, ilalagay ko yung video na ginawa ng aking pinsan. Ilalagay ko sa description box below. So, yun lamang po. Sa mga hindi pa po nakasubscribe sa akin, pwede nyo po i-click yung subscribe button there sa baba. And notification bell. Thank you very much. God bless us all.